Hi! Welcome to my channel again. Today we're going to talk about the settings and the functions of camera of iPhone 11. Just to manage your expectations, I'm not a professional photographer, videographer, or video editor. Hobby lang talaga to. And hopefully, mag-improve talaga tayo. And kung gusto nyo nga akong sabayan, mag-aral, then go! Let's go! Okay, pagpunta natin sa settings, punta na tayo agad dun sa camera. You will see that here. Scroll nyo lang down and then camera. Then makikita nyo dito yung preserve settings. Ano bang function nitong preserve settings? Yung camera mode, creative controls, saka yung live photo. So, pwede mo silang ma-preserve sa camera mode. Kung gamit mo video, pwedeng ma-preserve sa video kesa babalik siya dun sa default setting na photo ang ginagamit na camera mode. Okay? Sa creative controls naman, ang nape-preserve mo dito ay yung mga filter, aspect ratio, light, or depth settings kesa babalik siya dun sa default setting ng camera mo. So, si live photo, kung gusto mong lahat ng photos mo ay naka-live, and then, preserve mo si live photo. Punta tayo dun sa grid. And ang function niyan ay para makita mo yung object mo, kung saan mo siya piniplace. Meron nga tayong tinatawag na rule of thirds. Actually, narinig ko lang yun sa photography class namin. Ang grid lines, ito ang tutulong para makaproduce tayo ng better result or compositions na photos. Meron ding scan QR codes para makapag-read ng QR codes. Record video. Ang pinakamababa ay 720 HD at 30 frame per second. And then, ang pinakamataas ay ang 4K at 60 FPS or frame per second. Kung gagawa ka ng decent na quality na video, ang hinahanap mo, pwede ka na sa 1080p HD at 60 frame per second. Since naka-iPhone 11 tayo, syempre gusto na natin sulitin si 4K at 60 frame per second. So, kung gusto mo ng cinematic feel, mag 4K at 24 FPS ka. Record slow-mo, meron 2 choices, 1080p HD at 120 frame per second at meron ding 120 HD at 240 FPS. Punta tayo sa formats. Ito naman yung mga output na natin. Dalawa lang meron yan, high efficiency at saka most compatible. Kung ang laptop mo ay MacBook Pro, meron kang iPad, okay na okay yung high efficiency kasi mas maliit yung file. Pero kung gagamit ka ng Windows, mas maganda gamitin mo si most compatible para hindi ka magkaroon ng problema sa files. Tapos, punta naman tayo sa composition. Ito, maganda to. Yung kinuhanan mo na photo, within 30 days, pwede mo pa siyang i-adjust or i-crop. Yung hindi mo nakikita sa frame, pag inusog mo siya, pag inedit mo siya, i-move mo, crop, may a-eyes mo pa yung proper composition ng photo mo before mag-expire ng 30 days. So, ganun din siya sa videos captured outside the frame. Auto-apply adjustments, mag-a-adjust automatically yung pagka-crop ng photo. So, hindi mo na siya ma-edit. Kaya maganda, kung meron ka nang nagustuhan talaga na photo or important na photo, i-crop mo na agad para hindi ka na umabot pa sa 30 days. And then, Smart HDR, it blends the best parts of separate exposures into a single photo. So, yan lang for the settings and let's move on to the functions of the camera. Okay, right now, we're going to discuss the function of the camera of iPhone 11. And makikita natin, yung isa sa camera mode ay ang photo. Meron tayong wide angle. And pag kinlik mo yan, mapupunta ka dun sa ultra wide angle. Mag-shift yung lens mo from primary lens dun sa secondary lens. Pwede din natin siya i-zoom using our fingers. Hold and pinch, zoom in, zoom out, and then pwede din natin hold tong times 1, tapos pwede natin siyang slide, and then makikita mo, mas smooth yung pag-zoom in at saka zoom out natin. Makikita mo yung auto-focus, click lang natin, lalabas yung color yellow. So, pwede natin pala siya i-lock, and then pwede din natin siya i-adjust, diba? Makikita mo yung brightness, yung exposure, pwede natin siyang i-adjust, okay?
And then, pwede din natin siyang i-lock. So, yan yung function ng autofocus. Pag pinindot natin yung shutter, slide lang natin siya pa right or pa down kapag naka-landscape tayo. Slide natin siya pa down. When we slide that down, magiging video na siya. Automatic, magre-record siya as video. Okay, ngayon kapag sinwipe mo naman siya pataas or ngayon pa right, dahil sa monitor natin, makikita mo yung flash, exposure, yung live, aspect ratio, timer, and yung filters. And then, pag kinlik ng exposure, pang night mode yan. And then, ito yung aspect ratio, makikita mo, meron siyang, pwede siyang pang Instagram, yan yung 1:1 niya. And then, ito naman yung 4.3, 4:3, and syempre, yung 16:9. Tayo sa video, ang resolution makikita mo sa upper right, pero dahil naka-landscape tayo, nandito siya sa baba, lower right. Habang nagre-record tayo, yan yung wide angle niya. At pwede nating palitan. Ayan, ultra wide angle. Guys, thank you so much for watching, and this is the part 1 of our camera test. Abangan niyo yung part 2 kasi sure ako better yon. I'm so sorry, indoor tayo ngayon. Inulan ang rest day ko, 2 days yon ang nawala sa akin, kaya indoor tayo. Pero abangan ninyo ang part 2 ng ating camera test. Okay, thank you so much for watching. See you again next time. Goodbye!